Hey yo, what's up mga kadon? Ito na naman ako sa makasaysaya kong video. Makasaysayang araw sa inyong lahat mga kadon. So what's up mga kadon? Kamusta kayong lahat? Makasaysayang araw sa inyong lahat mga kadon. So ngayong video na to mga kadon. Kung naalala niyo yung last video ko na nag-unbox ako ng Kemei 1987 na kulay gold, tsaka yung Kemei na mini trimmer. Gagamitin ko na siya ngayon at ipapakita ko sa inyo paano ko siya gagamitin. Okay? Ito yung una kong in-unbox mga kadon, no? Sa mga hindi pa nakakapanood, ilalagay ko sa description yung link nung unboxing ko ng mini trimmer tsaka tong gold na Kemei 1987. So ito yung mini trimmer na sinasabi ko sa inyo na gagamitin ko ngayon, at saka itong Kemei na gold 1987 KM-1987. Okay mga kadon, so hindi ko na patatagalin pa mga kadon, ipi-play ko na. Okay, tapos yung video ko mga kadon ha. Okay, ito na.
6 hours later. Thumbs up. Thumbs up. Alright mga kadon. So yan. Sana nagustuhan niyo yung video. Sana nagustuhan niyo yung video ko ngayon. Ginamit ko na yung Kemei 1987 na gold tsaka yung mini trimmer ko. So okay naman siya. So siguro sa next video ko mga kadon, i-review ko siya. Sabihin ko sa inyo yung experience ko sa clipper na yan sa next video ko. Okay. So bago ko tapusin yung video ko ngayon mga kadon, i-shoutout ko muna yung mga nag-comment sa last video ko. So ito na sila. Shoutout to Char De La Rosa. Shoutout to Aris J.S. Sanchez. Shoutout to Sam Barbers TV. Shoutout to PJ Balisi. Shoutout to Demus Dennis Palos Jr. Shoutout to Pido TV Official. Shoutout to Ken Buzon. Shoutout to Paulo Villaluna. Shoutout to Jack Lester Jacaban. Shoutout to Kian Aquino. And shoutout to Panyako Almodiel. So yung mga kadon, no? Kung gusto nyo ring ma-shoutout yung kayo sa next video ko, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. Hanggang sa susunod na video na lang. Okay, abangan nyo yung video ko sa next. I-review ko yung Kemei na gold na 1987 tsaka yung trimmer. Okay, sabihin ko sa inyo kung ano yung experience ko. Okay. Hihingal tuloy ako mga kadon. So yung mga kadon, no? I-shoutout ko nga pala si Sam Pitts The Hobby Barber. Yan. Si Kuis Sam Pip The Hobby Barbers. Ayan. Subscribe nyo rin siya mga kadon. Malamang iba sa inyo nanonood din sa mga vlogs niya. Nagugupit din yan, nagre-review din yan ng mga clipper. Ayan, panoorin nyo rin si Kuis Sam Pip The Hobby Barber. Okay? So hanggang dito na lang mga kadon. Siyempre, sa mga bago manonood dyan, subscribe nyo rin ako at i-share nyo rin yung video. Okay? So i-outro ko na mga kadon. So sa mga bago manonood dyan, please subscribe and click the notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video. So hanggang dito na lang mga kadon.